Nagkaroon ng reklamo mula sa ilang benepisyaryo ng AIX distribution sa Barangay Palamis, Covered Court, Alaminos City kahapon, September 26. Ayon sa mga ulat, hindi umano buong naibigay ang nakalaang 2,000 pesos ng kada benepisyaryo. Naiparating na sa 1st District Congressional Office ang reklamo upang mabigyan ng agarang aksyon at paglilinaw hinggil sa insidente. Patuloy ding tinitipon ng mga ulat mula sa mga apektadong residente upang matiyak ang tamang pamamahagi ng ayuda. Ipinahayag ng mga opisyal na dapat masusing imbestigahan ang reklamo at hindi dapat maulit ang alumang pagkukulang sa pamamahagi ng tulong pinansyal. Samantala, pinapayuhan ng mga nais magsumite ng karagdagang ulat na magtungo sa City Social Welfare and Development Office sa People's Park, Alaminos City o sa tanggapan ng Barangay Magsaysay. IFM News. IFM News. IFM News.